Sagudayan nga rin ti surat, pagkasalitaan ni Imelda ka na Pauluan, ti Banwar. Dear Manong Nemi, numaminsan Manong Nemi, dagiti panubok ket agsasamusam, nadadagsen, nakaro, kaslasang ko kabaylan nga sarangten. Nangro na Manong Nemi, iti maysa nga malem, nga imay manin dati nakautangan, di asawak Manong Nemi iti 20,000 pesos nga niramat mi, nga padangagas mi, iti kakaiso na pailangan akmi nga ni Jingjing. Ay, Melda, si Kagayam, kamsat. Utang, bayad. Awang piti may bayad ko, makmaksayan pa iti puunak nga, aglakla ko nating dito siyandaan. Ikalikako mo! Ay, ikagwalan to pare, anda ka dito siyandaan. Kahit mong umtanda na nakautang kang kakatangan to, mabagan to di balay da. Una saan kat ayabam sa bali nga lugar, hanggang nga bugbog ka dito. Panagkunak pare kita akong bibiyang mo. Ne. No pagtitinulungan da kang kargador dito sa tiyandaan. Masa kargador. Kaya bubugbog ka doon, masa babae. No, pagbayad na agad sa mo pilitin. Tado ka. Ano ko lang? Magiramraman kasi kay Malda. Adun tinaibos nga plasom. Maramit ta dito magangganan siya iti panaglakog natin ni tiyandaan ket aharig na samping umanay para kada kaming agina. Adupit na skin nga bayadan mi, bayad ti kuryente, bayad ti danom, bayad ti kasera. Maramit ko ta manipod di natay ti asawa ket kastulat ta. Ang makamayad nga mala. Bambaring na makamayad at tumatlaang kakapsat. Agan anos ka kadia. Warningan ka. No saan ka makabayad ito nagdato nga bulan? At damapda sa mapasamag iti anak mo. Kinunana Manong Nemi pimanaw. Loko na dyan, nakautangam. Huwag nga rod, kapsat. Kasano kami nga nakautang ka kayong kuwan? Si Bibiyag pilayang na di asawa, ni di Celso. Nagsakit mo ti Jingjing anak ko. Ay nang itad di anak mo. Agbasbasa graduhan. Imay nangal daw dito'y. Sana sublimat lang di eskwela. Tumalpas klase da. Nagsublim dito'y tagkuyog kang nagawid. Kahit nakautang di 20,000. Manong bulanin. Bale, ag-inam nga bulan niya. Dito nga mantom. Bale, limamatin nga bulan si Pud natay ti asawa. Ano yung patay ti asawa? Agububra iso na ti pabrika. Kaya, di pa nakauram ti pabrika. Nairaman nga nauram nila kayo mo. Sigun ti istorya di kita nakakita akit. Kabayatan ti uram nga nga sampai nga di manon di kiti bumbero. Ato di kiti napupok nga katrabahuan na. Napupok. Hindi, adan apoy nga handa makapagnan gaputa adan apoy. Iti pagnaanda. Naman na insalakan nida. Ano? Napaninuanin di kiti apoy. Kat insalakan na di kiti katrabahuan na. Kamu na dapat nabati. So nga simrek, awang gaya man tinabati. Isun na lang tinabati. Kat sigun ka dakwada. Sandang nauray pa nga nakaruwar. Ti asawak, aging ganasabsaban ti apoy. Kat nasarakan na. Nga, nauram iso na. Gabuta, adan ng tupak kang kuha na nadagsan nga banag. Kat saan nga nakadayo. Stamad gayam ti istorya maya. Kapsat.
Ore no, timulong mo't lang na kiti obreros nga ng ng isalakan. Di kiti na isalakan nga obreros. Nagkukontribusyon da. So dati, nakaamo kabayatan di kiti gastos kabayatan di mansayag, kan panakay tabon na. Awan insurance na. Ada matiding ited ti kumpanya nga magkaputa. Na oraw mo ti kumpanya na. Basit, isot di nagrugya ka nagpuunan, iti lako nga natin, kahit kada ti postok dito tiyandaan. Nagiti magangganan siya, isot inal daw mo ka, may gatang ka nagiti kasapulan ming agina. Depende kiti kundaway nga saan ka mga makabayad ti kasera. Ada kundaway nga madali ti panagbayad ko ti kuryente. Ti danom. So nagrigat. Nakarigrigat na talaga. Sa dayjay, agsulis-subli. Kung may magsingir kanya. Tapos mabayadak ti utang di asawak. Nga parang paagas mi. Iti anak mi. Noon ako malang maitulong ko kapsat. Masaakmat lang ang kargador. Wala, kompromet mawaling ko itulong. Alam mo ito siya nga gasot na. Napila may inayon mo ta ganansya. Hanin kapsat. Masapol mo at naman siguro pamilya mo. Well, okay lang. Ano alam mo, napilan mo, at may tulong na. Dito siya nga gasot. Dito mo tulangin na kasapulan di anak mo di kwa. Di eskwela. Agyam anak. Kahit nung adan tuman may gumakakwarta, siyempre, adan tumay tulong ko di, tulungan ka tuman. Tinawat ko manong, kaya thank you ko na. Manong Naimi, nagsasarunon na gini gumatang kaniyak. Gabuta, kasla nangigdan sakit ti istorya. Ay, tapno, maibusan kan kapsat. Alag amin detan. Ure no nakadadupalat nating di balay. Agyaman at nangig ko amin di istorya. Si kagam ti asawa na di nagbalin nga manuar. Nga nangisalakan ka nagit kaubraan na. Iti pabrika. Nadamag binata, nagbuyam iti TV. Nangigbit ti radyo. Kahit awan lat ng tulong ka na kayon. Awalat ng ti gungguna mo ti asawa mo. Dadya kumamot aking kuka ti pabrika ang o may tulad na nauram nga rod nabimpinsan ko. Nauram di pabrika na. Abagay. Umasundag ka ti politiko. Istoryam. Not napasamak kinilakay mo. Bari makatulong na kin ka. Ano, mangore ka ti tao nga pilyontro amang tulong kin ka. Kada kayo nga gina. Adun ta na kita ko, anda mabalin na. Mano na kita anda mabalin na nga dinamot tumulong. Kaya ada tumat lang nito anda mabalin na nga muna tumulong. Iliadan ti anak ko Manong Naimi, nag-awit kami mutan dito balay. Dito balay nga pagkasaraan mi manong. Ada basit na salas na, ada kusina, paglutuan, kaya nada may sa kwarto man. Kan, anak, agribyo ka. Aram ito sa assignment mo. Irapin ko basit taglaba, kanahanak na kalabat bigat. Kaya nagluto akton. Kan, ato kontribusyento no, nga masapul na bigat. Mano, 50. O, alam na ito nga sa gasot. 50 lang masapul ko. Kontribusyon mo ta 50. Aramatom tumatan na tagata mo merienda. Ano, naduma ka sa pula. Ada nang kanya kita nga kargador. Ito sa nga gasot. Kat, ito nunto ka natin balasang mo. Kunahan na di pagpagsuon ng anak. Di hanggang maksayan natin ko. Naganansiyata. Naganansyak nga nagbalmalem. Gumatang ito ti pagkastap na santa nga may ibusan. Ano si tatay tanang? Anak kahit mo sa daan. Kaya kuma hotdog. Hanganap na saya at nga parakan ka anak. Kana tayo naging frozen food. Nagabarawak tulatan. Okay? Ada kayo, naiyawid ko nga ko.
hapkilo nga galunggong, prito, dahil sagpaw ta iti nateng. Prito, kaya prito lata na, sida intento bigatin Basta dati ko kung to di sagpawin. Sa di no, sa mukha tinateng. Kaya tanak, sida ka tinateng, no, may adoy kat sakit, ha? Hagag sakitan mo yan, kat di, naosar, di, nagsakit ka, kat hanta pa nabayadan. Hoy, kung gaya man niya, pasare, umay dito na lakay. Wen, nakasaksakit pa nagsasao na ka, nauyong dayjay. Dakos dayjay nga lakay, nanang, anak, sa mong ibaga nga dakos. Aman dakos jay, pagsawsawan na ka, kadagita kakasakit. Han? Tinasya at kat sa angagsaot dakos, sa angagsaot hangagsaot na sakit. Han tamat kiti mabalaw iso na anak kapata. Han tapay pulos na rugyan, legit 20,000 pesos nga. Inutang di tatang mo, tapno laing may ispal ka, iti sakit mo. Pagyaman na kinitatang, so na laing dawanin ni tatang. Nalasag kang sangit. Nang? Alala ano anda kahit mo pa nga sa lutsod, madamdaman ton. Sa lutsodon to kita intunod, datan di pagindaan ta, tagtrabaho akon. Siga met, assignment mo, aramide mo. Manong na mi iti lugar nga ayan mi ket samot nga makuna nga squatter area. Tada kami ti asidik ti highway man. Kinapud mo na, walking distance, mani po dito iya kasera mi ti highway nga pag sa daat mo ko iti lugang ko mapanjasyan daan. Nadaduman no ka-traffic na kita mangig mi manong na mi ti ungor di lugan gan kastamoten ti panagbusina di kiti jeep unulugan nga matagtagtakan iti traffic. Idi, dagid edda kami ni iti anak ko. Maturok na nanak. Tapos salutsudok, salutsudem. Nukas to lang ti biyag ta, nanang. No, graduharak to man ti elementarya. Makapag high school ak nga ta. Anak, mga asin na po Diyos. No saan nga man ang yun ang timagangganan siyam. Naawan ti sabali nga pagsapulam. Makaraduar nga ta ti high school. Sungat ka kunak, mga asin na po Diyos. Basta agkararak ta kina po Diyos. Sapay ko adutim, pag mapaglakwak nga nating, manayunak ti puunak, alis nung maibus ti mo lakok, no mamindwa nga agangkat iti may sangal daw, kabuti alis to nga panakaibus na, di mayat. Yan, mabayadam no kan di 20,000 nga utang di tatang. Narikat anak. Kit mangorot umay tumunin. Tapag sawsawan na kang tumunin. Kit saan ka latang makabayad. Kinapud mo na anak. Kit no sa anak ka no nga makabayad ito nga bulan. Kit at ka no dakas nga mapasamak ka. Ano? Ala? Kung nagtupay kami nga dakas dahil nga tao, kaya na kumorot karami doon na kanyak. Dadadya ka mo panunutin. Dangranak, kidnapin nak, sana pasakakan ka, kasano nga masakalak no, hindi mo pa yung mabayadan di utang nila di tatang. So nga dyan ka mo nga panunutin. No, ananuan na ka. No, apay ko na nga dadakas sa mapasamak ka. Baka no rapin nak. Lukot to ubing ka pa anak. Ang ado mat maririp ng ubing. Gariduan ako. Di, ada pa hampay nagbasa kit marip. Diyos ko. Isang dakis na dyan nga tao na nang. No, umay dito'y mapanag agpaarayat iti karoba. Tapno, mapaksyat na dyan nga dakis nga tao. Anak, saan ka panunod ti kasta? Basol ti mang husgay ti pada na nga tao. Bayam nga ni Apo Diyos ti mang husga. Kadagiti tao. Saan nga siya? Sorry
no basol ti magpanangibag kadakas da nga tao. Tang talagawad kadakas. Alala italag-talagtagan kaya po Diyos ti amin anak. Sana tayo may bayaan niya po Diyos. Ang turutan. Ang nukas kasi di nga maligatan ka. Tasiksik at mangisakot ti panagbiag tayo. Panagbiag ta. Ang mga amat nito no. Dan makatawan si ibod na tayo ni tatang. Dan ton kadwata nga may kadwa nga amak. Adayo dati iti panood ko anak. Ngayon, di tayo amuno at mapasamak ti masakbayan. Ure saan ko nak, no, dumteng, deta kita isot gasat ko. Saan ko mamaki-asawa, tinaranggas. Nangaroon kit may sak ng babae nga nakyo. Amanin to no dumakkelak, agbali na kabalasang kit, ripin nak. Abay, nga dito pamparunutin. At doon kami ti, mangmangi ko nga astang istorya. At apay, nung mapanak makibuyat TV sa karuba, nga dati may madamati damdamag, at dati kiti mangmangi ko nga, stepfather, rinip na jisuman na kunada. Anak, saan nga minurumbing nga tinggam, di kita kasi nga klase nga damdamag. Isumutin na rin na hindi nga panagbuyak. Haka magbuybuya, ano ba damdamag? Di panagbuyam agit, no, di kita napipintas nga show iti TV. Kasi kung ano, gusto yung programa ni Willie Rebellion eh. Wang, mapaanak ko mamut sa jaya. Antak patulong kay kwa nagahim na nag. Anak, di mo kaya't? Ano? May habod Diyos ti kan runang mangtulong ka rata. Ang mga ni Kuya Willie ti, aramaten na tapno, tulungan na ta. Maturog na kitrabihin. Sige. Good night. Ay, kararat ta pa nga, nanang. Kung kaya man niya. Kung may bumangon ta pala anak, saan talip-lipatan niya po Diyos, wen? Kararat ta. Muna, bigbigay mi suna, no awan isuna kat awan ta, no awan isuna kat awan niti pagyanan ta, kat sa kaagpakawan ka na kiti basbasol mo, ha? Ken kasama ten, agyaman ka, ti panang trabay na ken ka, kadata, ang nagmalmalem, sa takid dawen, nga trabay data, iti tayo nagpatnag, ken sapi ko ta makabahayad tanton iti utang, tapno saan na tayo magsawsawan ti dagas, dahil nakautangan, di tatang mo. Wen manong nemi nagkararag kami nga agpadpada iti anak ko, agtantanimiti misuna ket siyak. Ti balikas manong nemi ket nagtawod iti matak. Silensyo dagiti bibig ko nga iti panunod ko. Ado dagiti nakkinitaw iti Diyos. Alkasan na, naturog kami manong. Kabigatan na, nagkararag kami matmanan nga gina, manong nemi, ngayon kam nagyaman kini Apo Diyos, gabot ti panagtarabay na kada kami nga nagpatnag, sa amin kinidaw ti panagtarabay na kada kami nga gina, ken sapi ko mata, malasatan mi amin nga panlubok iti biyak mi. Madandanagan manong nemi kaputan ni maudin nga lawas dito nga bulan. Awamat pa iti pangalak. Tayo kunak garot nga pagpagsuunay. At dalabasit maurnong. Nga nagita nga urnong kat para kuryente, para danom, para kasera. Nga maawan tilas-lasin kong urnong para iti 20,000. Ore nga tamano nga bulan nga urnong nga kareta kat mabayik kong urnongan na. Aging kaya maudin nga lawas. Sabado, manong nemi. Nang, diba, imbagayo nga, dito nga bulan kat no sangkay pa lang makamayad, kada dadakas nga, aremedid na kanyak. Anak, Sabado ita, tapos ti bulan, at data nga doon dito'y balay, gabota, di kayo matnapan naglako, gabota, hanggang naganar ti panaglako ito natin, kastang Sabado, di ba? Iba ka nung napanakadinanon sa ditsendaan na dyan nga dakas ka tao. Kahit awang ka sa dyan, baka umay dito eh.
harig na manunimi sampay nga naibaga ti anak ko data nga mapasamak ng addan manunimi. Dito nakautangan ti asawa. Ay! Wala, madadaytan na na. Utang mo! Awan ka sa naman! Tsaka namin ko na kayo ka! Nandadaka sa mga kasama ti anak mo! Nukas na nga hanggang makapagbayad! Erika, talyawag, manong name ni Jingjing, awang matag. Jingjing! Ayan mo! Jingjing! Ika na kumabay ati mauding ang bulan. Ano mauding ang bulan? Kinusaan na ka talaga makamagbayad. Anat aramidem iti anak ko. Anya titakas aramidem iti anak ko. Basta! Madadakas sa pasama keng kuwan. Hanggang sa ayan naglumang sa amatin. Amo nang amin nga datakas aramidem keng kuwan. Makikita na dagit aramidem kanyak no kasta nga. Umay naksingarin dito balay. Mangmangig na. Iso among kadi nga ti awag na kang kakadakas ka tao. Agbayad kan! Awan ti magbayad ko kapsat na pangalaak ka di aya. Apay di mo karat kumabayadan! Ay! Manong Nemi, ato nang bugkaw. Ito na kautangan din ti asawa. Bagas talangan ti panakisasarita mo ti may sa kamabay. Ha? Sino ka kuma? Nagtarataray dito ng obing ngayon may nagpaisalakan. At nakanodakas nga tao iti yung nagtibalay da. So ngayon, imayak. Kaduwag na gini bodyguard ko. The bodyguard ko. Ano problema mo ha? Bagas talangan ti pa nagsasawit yung madi, karito yung babae. Babae at kinatao na, rumbang nga respetarin na gini babae. Ko sir, nabayag kami ng utang na. Awan ti utang ko. Utang ti asawa na, dati asawa na. 20,000 pesos, tumawon ton. Inan ano ni Mr. mo di 20,000, Mrs. Nagsakit idi dato anak ko. Sir, katigkalikagom na, nga makautang iti kwarta tapno. At napagbayad bito sa ospital, tapno. Agbiag pa iti kakaiso ng anak mo. Iso nga nakalasat. Iso dato ita. Sa taon na tipot-buting na ngayon. Nakita ka rin ng tilad na nga. Tao nga asidgan na nga. Di damat ikaskaso. Ay, masidag ka niya. Ako na. Abo, tulungan nyo ni nanang ko. At dadakas ka tao dyan balay. Iso nga nagkuti kami. Nagpeso gaya mga dadakas ka tao dito. Sir, anak ko mamata kasi dyan, no? Ang munat agbayad. Kaya pa, inimis... At nakamantua ka, misis. Natay ti asawak, sir. Kasunong pa, ita ka makabayad ngamin kahit ako asawa na. Ngagsapol. Anong arti pagsapulong, misis? At pwesto ang dyan naglalako tinateng, sir. Ngayon, dati maganganan siya, para lakada kami nga gina. Madipay nga, pagbayad ko sa ira, kasera kami, kuryente ka, dadanong, pangala ko mga rutbat, maurnong nga, ibayad ko keng kuwana. Pero na tayo asawa nga, sano? Inyo storyak, manong name ti istorya da di kanyak, no kasano nga na tayo ti asawa. Ayit mo sawad, dito pasabag, iti may sa nga pabrika, nga may salang tinatay, dito lang nangisalakan, kadakwada. Asawam dito, asawak sir. May sakay nga banuar ti asawam. Kita di aking ko ka ti pabrika, awan lang nga ti, naitad na kada kayo, nga tulong. At nabasit sir, pagpupo na iti negosyo nga natin. Nagkukontribusyon met iti obrero iti nga insalakan na sumit iman ay nga ginastos mi iti mansayag ken panakay tabon ti bangkay. Stagayam. Rumbeng mapadayawan kayo. Da kayo nga pamilya ti may sa banuar.
Wala mo yun. Sa bagay, nalugi mo dahil kinukuha ti pabrika. Awan ti sa balig mas asid ka mga nagpatulungan. Di na ka tinulungan ti gobyerno? Sana pa yung masadag ti gobyerno, sir. Kat masadag ka kung kapitan na at nung igasadag na ka ti gobyerno. O sa anak ni masadag iti kapitan no. Anda kasta nga klase tulong. Isod ako malata at umay. Bagay. Basta ang kadwa kin kapitan. Saan ka mga butbutos dito siya, sir? Ay, sumutlaga yung saan na kapitan. Sinulungan ni kapitan ta. Di mo gaya di mo tumad gaya matulungan. Kita mo kadla ti tao. Eh. Sensya. Ay, sir. Naklats bag ko. Lokatan naman. Manon utang na? 10,000, sir. Ang nagbalik nga 10,000, 20,000. Ay, 20,000 ko na ko. 20,000. Alala, mabaling mo pumanaw. Hamdot sa paubay pagsawsawaan na. Ay, ana. Nakabayad din. Eh? Gaman nagsara. Ang rumang siya ti magyaman. Magyaman ka kang kuha na. Ti asawa ti Banuar. Sige, sir. Sir, nagyaman kami kang ka. Manumat ti masapol mo. Yaman naklatan, sir. Ulit nabayadan yung ti utang di asawa. Kahit mo na yunan ti agor ka. Okay. Alam mo na 20,000. Conforme ti mabalim mo nga pangigastusan para ta anak mo, para keng ka. Kano na pa kiti utang mo, at agas kasara kayo. Sir. Kasara, kita bills. Kano umay kan duman nag-report sa opisina ito noong Lunes. Happy, sir. Ikang ka itinapimpinas ka trabaho. Agsweldo ka tinantaw. Tanong, nakalat at tindaan, di mo naman na makaganan siya kat ado. Ngayon na trabaho, daily wage ka. Amo mga kontaan, no, manot makalawas, amo nga i-budget. Ano nga titadyo ka niya katrabaho, sir? High school graduate na. Basta sakti ba ka mo? Dati calling card ko, datat address. Oh. Sir? Cute ngubing ha? May kamanukan. Grade 1, sir. Thank you, sir. Di ba nag-isalakan nyo kada kami kininanang ko. Thank you. Imarakop manong name ti anak ko. Kadagiti saka. Tinakasaysiyat nga tao. Nandiyak pa amo iti tinagan na manong name. Naamok lahing ang tinagan na itinakapag-report ako. Nang? Andan pagtrabaho ha? Ando pwede kwartada ni. Igatang takarik ti barong arawatam anak. Kadaan na kita arawatam mo. Kaya thank you ka kaniya po Diyos. Kasta ti eksena mi manong name di makapanawan. Dagiti nang tulong ka na kami. Nang naruna manong name kaniya Mr. Melesio Carbonel na iso tinamuha kanagan. May sagahin nga business manager. May sagahin nga businessman, manang name, kahit siyempre, at daratam di bodyguard na, at di clutch bag na, itikita at kwarta na. Nasulubar manong name, ti problema mi nga agina. Kitam kadlahing manong. Ado, dikiti saan nga na siya at nga tao, ado ba't lata, dikiti na siya at. Nga sapi ko mata, ado nga amang dikiti na siya at akas kini, Mr. Carbonel. Nabanag mo lang naglako iti kabigatan na manong nemi, ng bagak, nga bakantya kung dito yung bakantya kung dito yung pwesto, kabutadan na sa bali nga pagtrabaho into no Lunes ko na. Yung baka mukbadlaing manong name ti munisipyo ti ili nga bakantya kung data nga pwesto. Pag sumad kami sa ambulan nga naalpas, nagbayag lakabon lang ti lisensya kuno tax ko iti data nga bulan. Apa yan? Anong trabaho? Mare? Sumre ka kiti opisina. Ay, mga opisina? Jakla mo no.
Anyat edad ni Mr. Melesio Carbonel, tinangtulong ka na kami. Imagine tayo isot ng bayad ti utang, kada ito may mga singil kanya. Ano? Nabayada mo? Ni Mr. Carbonel tinagbayad. At napaintinda kanya ka 20,000 nga aramatin mga gina. Igatang tumatin natin arwatin dito. Anak ko kita arwatek. Magumatang mati arwatek nga. Tapno adamot langak na sumrat to into no Lunes ito bisina. E di may tulad ko manunimi ti anak ko iti eskwela na panakon iti adda iti calling card manunimi nga address. Security guard manunimi ti nagsita kanya. Yes, ma'am. Hindi ko ma'am, Mr. Carbonel. At the appointment mo, ko na ma'am. Imbaga na kami iti Sabado nga, ag-report na kita nga Lunes. Ananganagan ma'am. Jack Pesa, na ibaga tinagan ko kayong kuwana. Ngayon malasin na ka. Uwin, malasin na ka siya. Sige nga rin, sumara ka. Idya nga banda, isit ayan tipisina na. Gabot na jack amot kut-check manong name yan, di masilig kanya ka empleyado. Nada ka di appointment mo, kinisa? Anda ma'am. Iti Sabado yung baga nang nag-report kita nga Lunes. Sika ka di, ba? Ini-istorya nga inikan na ti 40,000 pesos. Uwan binagbayad ko G20, indad na kami G20. Kasi nga biglang. Yes, sir. Ada ready, nakasalito ini ka, Kalman? Tay tinulungan nyo? Sige, Pastor Ken. Simulay ka. Sir, good morning. Narapsat ka magayam. Nimit, sir, moto man. 32, sir. Wala ta sa nga kasto tilangam, hindi Sabado. Ito akit, gimatang ang ati arwatik, sir, kamabay nga, pagtrabaho na dito yung na alas ti arwatik. Mamum ka din at trabaho mo? Nakati trabaho ko, sir. High school graduate ka. When, sir? Di mo kaya't nga tuloy mo tagbasa. Tapos di ka stakit gumato ti pwesto. Kahit ko, sir. May rapin ko lagi di. May rapin mo. Di trabaho mo dito ay pag-isuunay na tay Janet Resmi nakitaray. So nga kasapulamita ti Paradalos. Wano no adda ibaw mi kata kayo. Kain ka. No adda baon di kita empleyado. Narami din. No, pag kagumatang ti merienda ko na masulit na nga rumwar. Kita magatang na tan di merienda. Kita sikat ba pang gumatang. Siya. Utility. Yan. Wano messenger. Ang bitline. Dahil ti kontratam. Kabut hangkabat nga makapag-regular, sibut saan kapag nga nag-graduate di college, ngayon ito ang-graduar kan, nagbaling kan tumating nga regular yoy, saan kan nga utility, human, mga opisina kan tumating. At ang tumating lamisaan mo. Dati ti sweldom, iti kinsenas, ken katapusan. Apay, nagtakal, sir. Kaya una. Minimum wage sa makong ko na, gabot may isang abanuar ti asawam, nagkamanak ka na kayo, sir. Okay. Medyo pirma ang basit at kontrata. Good for 6 months. May renew to after 6 months, okay? Okay, gato kartay pagdati ko. Sekretarya. Yes, sir. Iso ti kasukat di Angel. Ano taga mo tayo? Imelda, sir. Imelda. Iso ti baro itang utility woman tayo. Medyo instakan nyo basit, agdadamo Isuro yun lang. Yun, sir. Sir. Umeka ni Imelda. No, sir. Baka ada ipabuon nyo king kuana. Da kayo nga dua. Ay, dakit mo nang magbaon.
Awan ti malagip ko. Paayabak lang nung sa pulak. Sige, sir. Ma'am, isurod na ka na lang tadamo ak na nervyos ha. Pag na nervyos ka. Nagwapo ni sir. Hello. Ada asawa rin? Balo. Nagpadpata kami nga balo. Yung si kakatati kayat na. Idinutado agtras kay kuwana dito yung nabimpinas nga aming yung sika. Kadi, ado kami. Ado di kita babalasang nito nga pampantasya da kini sir. Diyak man namo no, anak tipo ni sir. Apay na tayo asawa na. Natay iti uram. Ala, apay, nagpatpado ti asawa. Natay mo iti uram. E di pabrika, nabit pa ako pa makatawad. Iso ka na eh. Dapat lang morning pin ko. Di nangisalakan ka na kita katrabahuan lang. Isot hanga na isalakan. Asawa mo na jay? Uwin ma'am. Hindi natin inistorya kini sir. Basta kayo. Nagpadpada nga na tayo iti uram na kita asawa yo. Baka sikat nagasat. Nang swerte ka. Hirapin ko kano tagbasa. Kaya una, tapos saan kang talinaed nga janitress. Numanin paayaban nak ni sir manong name ito uneg ti makabulan every other day manong name. Kumusta kan? Gusto sir. Hanga malamarigatan. Answer. Tunano nga tumawan nila kayo mo? May sapay ng bulan, sir. Di mo to dati ko mangangay ti party dati manglagi pa ko nada. Anan, sir. Mati kwartak. Kat nagsusoldo ka matan. Anan, sir, hango uso ka kami neta. Sarong ka rin tulayan hindi tanam na. Di mo kaya't nga kuyog ang ito nga ginang. Kababayin, sir. Hanggang babayin kanya. Nagpadpada ta nga palo. Hindi mo katikayan. Imposible, sir. Pero titutawan mo, obing kapay. Masapol mo. Masapol ko, men. Mga taon mo, sir. 52. 20 years, diba ita? Ngayon sa nga madlaw. Talagang sa nga madlaw, sir, kasla 32 yung met. Kasla talag kasadar, sir. Ang maka-imposible, sir, nga sakti kayat yun. Idin to ta, kung na ni Vicky, nakadado kita pampantasya nga single nga empleyadam. Uwen. Ngayon, mati kayat ko kadakwada. Diyak mawatan direk na, no api nga siya. Dito kit saan ko gundawayan, gaputa, empleyada ka. Magbagalang tipod no. Anat nakita yung kanyang, sir. Tiki na simblem. Tiki na siyat mo. Apay ko mga ibagayo nga nasiyatak. Nasiyat kang asawa. Nasiyat kang ina. Itilikodan na kiti panubog nga dimtang iti piyak yo. Sang kang imambit kinapod Diyos. Kadeta una iti kayat ko. Nakatakta ko na ito itong palbiyak. Apay mo yung ni Apo Diyos sa talaga ti pagtaktaklinan mi. Madlaw. Natibkar ka. No sa bali lang nga taon, baka baybay ampay di anak mo. Baka impadawat mo, tapno free ka nga makarami ti kayat mo. Saan ko mabay nga baybayan di anak ko, sir? Sut kapat ganyan ka dapat bati. Good. Datap siya kang kamalda. O ana, tunutumawon na kayo mo. Hintay to gagandang mga sarong karati tanim na. Tunanumot nga makatawan nila. Bakit yun? Is, may 1.5 year na tumatay. Di, maman nyo tayo matsarong karan to na. Soblat tayo ito. Sige. Mabali mo kartin trumara. Magyawanakin ka, sir. Adi mo kaya't nga wagan naklatan tinagang ko?
Mang Melisyo? Ano? Kung ano mo itang kasadar talang. Melisyo? Mel. Or Meli. Mel. Agpadpado tanga da Mel na. Kauwan. Imelda ken ka. Melisyo met kanyak. Iso nga Mel ken Mel. Talaga nga datat agkagasat Mel. Fast forward manong name ket talaga nga da kami. Ti agkagasat da kami nga pada agpadpada nga balo manong name nga biktima ti uram dagiti asawa. Kitam kadlaeng dagiti pasamak manong tagunadan nakasaysayat una ni Apo Diyos. Taore man no adda dumteng nga alawig na sumangbay saan ka umupit kang kuana. Gabot adda plano na para kang ka. Natay man dedi asawak amay sa abanwar manong nemi ngam saan na kami nga biminaybayan ni Apo Diyos. Babayan ti panagpaisalakan ti anak ko nasa pulon na ni Mr. Melesio Carbonel. Ngisot panagam amumi kat tinulungan nak timulong kaniya. Nainlabak, nainlab na tisuno. Nagbasa ak manong namiking ka, naggraduar kong ti college kat da kaming agasawa. Ti mamamanage, ti negosyo bi. Kabata sa anak pag nagpalaygit, manong nami, na isagutak ti asawa, iti dua nga lalaki nga anak. Ni Jingjing manong nami, naggraduaren kat napintas mo ten ti binangunda nga pamilya iti asawa na nga nasyaan. Talumet damanong nami di kiti pukok ken kuan. Dagiti dua nga lalaki nga anak mi abagi mi kini Mel ket agbasbasa da pay layman. Kaya naragsak kami. Nakasaysayat una ni Apo Diyos para kada kami nga gina. Tayin sagod na kada kami ni Mel. Ni Mel manong nami nga saan da nga nagkanti anak karidi asawa. Kaya kami yaman naklaunay kina Apo Diyos nga aglanayon gabatasan na panagbaybay akada kami itilukudad di amin. Dito nga rin ti pagkasalita manong kitang thank you iti laing mo nga nang urnos kalbasan nga nakinsen ken ka through messenger ti detalye dito nga pagkasalitaan ken thank you ti laing mo nang ibasa ket sabi ko dadamat na ibatik nga adal liwliwa ken pagsarmingan ti biyag kanagiti padak nga nagbuya ken nagdengeg tuwing nga agyaman nga pagaya mo Imelda. Thank you mat ken ka Imelda kenam kan latigasa taya. Ay, buhay ako na da. Si atlaw na itikasat mo. Insang bahay ni Apo Diyos ken ka ni Mel. At padpada kay nga Mel. Imelda ken Melisyo. Yan.